Ito na yung second to the last itinerary natin ngayong hapon. Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Sana all. With the guide? Yeah. All, To the all right. of us. Yeah, to the right side. Okay, Okay. thank you. Hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan. Wow, masarap tumambay dito. Napakalamig ang simoy ng hangin. Yun, maraming mga punong nakapalibot.